unboxing ulit. Ayan, mag-unboxing tayo ulit ng ating Timo haul. Ayan. So, bubuksan na natin para makita natin ang laman ng ating in-order sa Timo. Ayan. Medyo, ano ito, madami-dami ng konti. So, ayan. Hindi naman to lahat sa akin. Yung iba dito, kay Langke, tapos sa kasama ko, tapos sa kasama din dito ni Langke. Oh, ayan, this is it. Wow. First, ay ito guys, yung panlinis ng ating laptop or computer. Ayan. So, ayan siya. Ito yung laman niya. Ayan. Ang dami ng laman. Ayan. So, ganito yun siya guys. Ganito yun siya. Ayan. Panglinis sa ating laptop. So, dyan na muna yan siya. Next natin is ito. Tumbler. Ito yung siguro yung tumbler. Tumbler nila, ano, nila Langke. Ito yung pina-order nila sa akin. Pinasabay. Kasi may minimum siya. May minimum 14 KB. Para maka-order ka. Wow. Ano yung tumbler? Ito yung tumbler. Ayan. Ang ganda niya. Ang ganda niya. Ito yung sakay Ate Rose. Yung sa kasama ni Langke. So, balik natin. Binuksan. Oops, wait lang. Lagay ko muna sa baba. Yung kasama ko, naghihintay na ng ano niya, items niya dito. Ulit. Nagpabili kasi yan ng chinilas. Sa Timo. Ayan. So, ito yung tumbler Ate Rose. At ito naman, tumbler din to. Kulay nito is purple. Kailangan naman ito. Ito guys. Ayan. Purple. Ito yung kailangan. Ayan. Ang ganda niya. O diba? Durable. Durable siya. Yung steel sana maganda. Kasi talagang matibay. Ito parang yun. Dito pa ito na-try. So, ipapatry ko muna sa kanila kung matibay. Ayan. So, ayan na. At, ito na yung chinelas ng kasama ko. Ay, ito sa kasama ko. Ay, hindi. Ito yung sa akin. So, mamaya ito. Yung sa kasama ko muna kasi naghihintay siya. Yan. Ito yung sa kasama ko. Angelica. Yes. This is it. This is yours. Yes. Size 40. 42, 43. Ayan. Ganito siya. So, yeah, come. Try. Wow. Nice. Nice. You like? You like it? You like it? Wow. This is mine. The black one. It's nice. Ayan. Black naman yung pinili ko. Susukat ko din. Wow. Ang ganda. Nice. It's nice. Ang sobrang ganda niya. Promise. So, ayan. Lagay na natin dito. Sa gidli. At ito guys. Last but not, ay hindi pa siya last. Ito, nagbili ako ng wallet. Ang cute ng wallet na to. Ano lang to? Feels lang din to. Ng mga 200 yata. 200 to 300. Feels. Ayan. Ayan. Kasi alam, marami kang malalagay dito. Mga cards. Parang ang dami kong cards.
IDs, ganon. Ganyan lang siya. Ayan. Ganyan lang. So, hindi naman siya gaano katibay. Pero ano lang, pang lagayan ng IDs, cards, tapos mga papel-papel mo dyan na ano, na pera, pwede mo isiksik dito. O, diba? Isa-isa, dami kong pera. Charot. Ayan. Ganyan lang. Tapos ito guys, not walis, passport. Lagayan ng passport. Ayan. Angeline, make hot the chicken. Chicken. Yes, please. They will eat na. Yan, lagayan siya ng passport. Ayan, dalawa siya guys. Dalawa yung binili ko, palitan. Pero I think ang gagamitin ko muna is ito yung pink. So, balik natin to. Nagtatawag na ang mga kakain. Okay. So, hanggang dito na lang muna guys. Thank you for watching. Bye.